Hi to everyone. Good morning. This is Eleanor Corpus. And dito naman ang Tita Nora. Magbabahagi ako sa inyo ng uh, paggawa ng pattern ng simpleng jacket na may hood. So, start na tayo. So, meron tayong guhit na papagana, pa halang at pababa. So, ang ang balikat ng ating pagkagawa ng uh, ng jacket, siyempre maluang siya, hindi siya sikip, di katulad ng blouse na may mga tax-tax, ito ay simple lang at uh, kailangan ang mga man mang niya ay maluwang. So start na tayo ha. Ang bas ang shoulder niya ay 19 and a half. Ang bas ay 41. Ang length ay ang length ay uh, 27. Ayun. Start na tayo ha. So ayan. Ang unahin natin ay ang back sa back ang ating bust line mula doon sa sa balikat ang bust line natin ay 11 and a half para maluwang siya so 11 and a half ayan katapos susukat na tayo hanggang baba ng 27 so ayan. 27 Ayan. Dito natin ito. Quit muna tayo para meron tayong basahan. So, ayan. So, ang balikat natin ay 19 anihap. Ah, so, ang kalahati noon ay ayan. Ang size nito ay ano, small. Small uh, na mayroon lang siyang plus kaya naging 40 siya. So, ayan, nine and three-fourth ang kanyang balikat. So, ayan, napakalaki, no? So, mula doon sa ating nine and three-fourth, ang kalahati ng balikat. So, nine and three-fourth yan, ha? Nine and three-fourth. Susuka tayong pababa ng one and one-fourth or... 3.5 cm. So, ayan. 3.5 cm. So, at yung ating dito, muna dito, ang ating uh, shoulder seam ay 16, 6 and half. So, mula doon, yan, sukat tayo ng 6 and half. Ayan. So, ito yung ating mula dyan, atin na siyang guhitan pababa. Doon sa slope ng balikat. So, ayan. Six and a half. At dito, guhitan na natin yung baseline natin. Yan yung baseline natin. Eleven and a half mula sa shoulders. So, Ayan. 11 and a half. Ngayon, ang ating back, back na, na bus line, so mag, mag, mag ma-minus tayo dito, so ang ating bus line ay 10 and 1 fourth, no? 10 and 1 fourth, magbabawas tayo, magiging 10 lang siya. So, ayan, 10 lang siya. Magbabawas tayo ng 1 fourth. So, magiging 10 lang siya plus 1 inch na allowance. 1 inch kapag jacket yung ating gina gagawin. So, ang gagawin natin ngayon ay mula doon sa binaba nating balikat ito. Yan. Atin siyang guhita na pababa. Pagdugtungin natin silang dalawa. Itong dulo nung ating kwan at ng ating bus at saka itong shoulder seam. So ito, tapos na tayong gumuhit na tayo, no? Ang gagawin natin, pagtatluhin natin yan. So ayan, pagtatluhin natin. So ayan ang tatlo. Ayun. Ito Itong unang ating, itong unang bahagi, sumukat tayo ng 2 cm. So, ayan. 2 cm. At pagdating dito sa, pang, sa pangalawa na tanda, gumuhit tayo ng 2.8 cm. So, ayan. So, ito na. At atin na siyang lalagay ng shape. Yan yung armhole niya. So, ayan. So, yan yung armhole niya. At dito sa baba, yun din ang ating gagawin, no? So, ito, yun din ang sukat dun sa baba. Ang gagawin natin. So, 11. So, 11 siya. Ngayon, babawasan natin ng 1.5 yun centimeter. Dulan sa baba, 1.5 centimeter ang bawasan natin. And then, na natin siya. Mula dun sa kilikili. Ganyan pa So dahil itong jacket na ito ay mayroon ditong putol sa may uh, sa may likod. So, mula jan, lalagyan natin siya ng uh, lalagyan natin siya model na mayroon ditong isang patch sa likod para kung kumilos ka ay easy lang. So dito para makuha natin yung pinakababa niya dito. Kumuha tayo dito ng neck hole nya. Ang neck hole nya ay 1.7 cm. So, ayan. Or 3, 4. So, ayan. Natin na siyang lalagyan ng korte. So, ayan ang korte. Simula dyan, sumukat tayo ng 3, 3 and 1 fourth. So, ayan. O kaya, 3 and 3 fourth. 3 and 1 fourth or 3 and 3 fourth. So, ating nalagyan yan. Para medyo may siya. Kasi kung masyadong maliit, hindi rin makikita yung kanyang putol doon. So, ayan. 3 and 3 fourth. So, ayan. Natin na siyang guhitan. Then, ilampas natin yung guhit dito. At yung 4 cm, ito na yung 4 cm, ito na yung ipiplits mo na pinaka sa, sa likod. Ayan ang ipiplits mo. yan Ang ipiplits para may pits doon sa likod. Yan yung pinakadekorasyon. May, may putol siya dito. At the same time, ito, may pits siya dito sa likod. May labis ito. Ito ay 4 cm. Ito naman ay 9.5 cm or 3 and 3 fourth inches. So yan, alagyan natin ng marka para hindi kayo ito. 2 cm. Ito naman ay 2.8 cm. Ito 3.5 cm pababa. At ito naman ay 6 and half ang kanyang shoulder seam. Ito naman ay 3/4 3/4 an inch. Kaya so, may mga marka na sila. At doon pumasok ng Yan, straight na ganun. Straight muna natin para hindi para hindi malito. Yan. Lalagyan natin ng kuan lang dotted siya para Ito yung kabuuan. Pero pumasok tayo dito. Pumasok tayo dito ng 1.5 cm. So, haya na yung likod niya. Yari na yung likod niya. So, mag, magdagdag kayo dito ng mga 1.5 in, in inches. Yun yung pinaka-alawas para pagtupi. So, ayan na yung back. Ito yung jacket na may hood. itong front, dito na tayo sa front, itong front, sa pitted black bodies, mas mahaba ang figure ng uh, front. Pero dito sa sa simple jacket na wala naman siyang tax, ay eh, mas mataas ng 1 inch ang likod kaysa harap. So sa likod ay 11 and half, so dito 10 and half. So ayan na. So, atin ang guguhitan ng 10 and a half. Ito ay yung line niya. So, ayan. At ganoon din ang kanyang balikat. 9 and 3 fourth. So, ayan. 9 and 3 fourth. Ngayon dito sa 9 and 3 port, magbawas tayo ng 1 fourth The same as ginagawa natin sa pitted black bodies, yung nagbabawas tayo ng sa harap ng balikat ng 1 fourth And then, ayun, bababa tayo ng 4 cm. Doon sa likod ay 3.5 cm. So, Ayan. Mula dyan, dahil ang ating shoulder seam ay 6 and a half, so mula dyan, susukat tayo ng 6 and a half. So tanda na, doon magpapasok tayo ng 1 fourth. So ayan. Ay, Nag-uwita na siya. So simula dito, para malagyan natin ng ng neck hole siya. Simula dito, bababa tayo ng 5 inches. So, yan na 5 inches. So, anong gagawin natin sa 5 inches? Yan. Guguhitan natin siya pa ganyan para makuha natin ang kanyang bilog. Kukortya natin siya. Next na gagawin natin, hahatiin natin ito. So, ayan na. Ayan, hatiin natin. So, ayan ang kalahati niya. Kulang na 6 siya. So, kulang din na 3 ang ating lagay. At sumukat tayo ng 3.3 cm. Ayan. 3.3 cm. Tuldukan natin yan. At kortihan na natin. Ganun lang ang paggagawa ng liig. Kasi ito may hood. So, kailangan malalim siya. Ayan. Ayan yung kanyang Nicole. So, ang susunod natin gagawin, so dito, naging ten and a half dahil doon, binawas natin ng one fourth. So, naging 10 and a half dito, ang kanyang bus line. So, ayan na yung bas natin, ha? Ito na yung bas natin. Ito ang nang bas natin. So, ayan. Yan na siya. So, kung ano yung sukat doon, kung ano yung sukat doon, yun ang sukat sa baba. So, dito sa baba. So, ayan. And then, So, ang pagsukat natin dito sa baba, ay dito tayo mag-umpisa sa sa baseline line. So, 15 and 3-8 ang mula sa sa baseline line. Yun ang sukat doon sa front. asa ah, sa back. So, dito sa front, ganun din ang gagawin natin. Hindi tayo magsusukat doon sa taas ng 27, kundi dito sukatin natin yung yung uh, back. Yun ay sa baseline yun ang ating basihan. So, ayan. So, ayan. Ngayon, dun magpasok, pumasok tayo doon ng one-fourth. Doon sa, sa ano, 1.5 cm dito naman 1/4 dito ang ating ipasok ipa uh, pumasok tayo ng one ng So, atin siyang guhitan uli. So, ayan. So, ayan. Naguhit na siya, no? Ayun yung kasing laki noong bass line. Pumasok tayo ng one-fourth. So, ang sunod natin gagawin, ito. Yan ang ng uh, armhole. Hati na natin sa tatlo. So, ayan, no? So, 3. Ayan. Ayan. Dito, sumuka tayo ng 2.3 cm. Dito naman ay 4 cm. So, ayan. And then, korte. Ganyan tayo magkorte kapag halimbawa yung ating sumurat ang ating bulpin dito. So, ayan. So, ayan yung kanyang armhole na. May armhole na siya. So, di, ito may packet ito. So, ito ay 3.3. Ito naman ay 2.3 naman ito. Paganon, 2.3. Ito naman ay paganon, 4 cm. cm. So, ang gagawin natin ngayon, gagawa na tayo ng bulsa. Bulsa dito sa baba. Dito sa harap. Kalimitan ng jacket, may busang dalawang, dalawang dukot ng iyong kamay. So, ayan. Gagawa na tayo. So, ang sukat natin dito, mula dito sa baba, dito, sumukat tayo ng 6 cm. 6 cm. Ayan. Ang gagamitin natin dito sa pagsarado nitong jacket ay yung zipper na may open end. So ayan, 6 mula dyan. And then, 9 inches pataas. Ayan, nandito siya. Malaki ang bulsa niya. 9 inches ang pataas. So ayan. Ang gagawin natin ngayon dito, sumukat tayo ng... 9 cm. Ayun, 9 cm. Diyan. Ngayon, ang, pag, ang sukat na ito, kung bawal, gumawa kayo na mas malaki, dagdag lang kainan dagdag ng 0.5 cm kapag halimbawa, bawa sa balikat. Ganun din. 0.5 cm din ang idadagdag natin. No? So ang gagawin natin dito para makuha natin yung korte doon itong ibaba atin munang kukuhanin kung ilan ang ating isusukat dito sa ibaba So dito sa ibaba ang ating ilalagay ay 7 a half or 19 cm So ayan kailangan tuwid yung ating pagkaka ayan nandoon at tumaas tayo ng 13.5 cm or 13 13 cm pataas. Yan, para din tayo gagamit ng Ito ng roller na lang, cm na nasa halip na yung inches. Ito na, para tuloy na ano. So, 13 cm, ayan. So, mula dyan sa 13 cm, at dito sa taas na ito, ganyan o. Oh. No? at kunin natin yung sentro. So, ayan ang sentro niya. And then, bumaba tayo ng 3 cm. So, ayan na. Ito yung 3 cm. Para makuha natin ng korte. So, ang gagawin natin yan, ayan na. Ang gagawin natin dito ay kortihan na natin. So, ayan ang korte. So ayan, ayan na yung bulsa natin. No, magkabila ang bulsa. Dalawa. So ito ay 9 cm. Ito naman ay 13 cm. Ito naman ay 19 cm. And then tumaas tayo dito ng 6 cm. So ayan na. Dito pumasok tayo ng 1 fourth. So, ang gamit natin ay inches at saka at saka centimeter. So, ayan. Ayan na yung ating So, dito, pag kayo ay gagawa So, ito ay ano, ito ay zipper. So, meron tayong pacing mula sa baba. Ang pacing na gagawin natin ay yan 6 Six. So, ayan. Six. Six centimeter. Or, two and one fourth. Yan, six centimeter. Lalagyan na natin para hindi na kayo maano. Ma, ma ano. and then, konti lang dun. Konti lang dun o. So, ayan o. Yun. Yun yung pinaka-pacing niya. So, ayan na. Ayan na siya. Ang sunod natin gagawin ay yung hood niya at saka manggas. So, gagawa lang tayo ng hood, ha? So, ang ating gagawin ngayon, gagawa tayo ng guhit pa, hal, pa halang. So, Ayan. at sumuka tayo ng 27.5 cm or 10 and 3 fourth. so ayan mula doon sumuka tayo ng ayan, no? 14 and a half 14 and a half yan ang laki ng ating hood ang taas niya ay 14 and a half. Ayan, so 14 and a half. Standard size 'yan, ha. Kahit nak nakatali ang book mo sa taas hindi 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 pa rin siya sisikip. So ayan. So gagayahin din natin ito. Ayan, 27.5. So, 27.5. Yun siya. Nandun na siya, lumampas. O, oh, itong 27.5. Ayan, lumampas siya doon, no? Wala lang siya doon. Kuhan. Pumasok tayo ng konti. So, ayan, no? 2. 2 cm. Ayan. And then, tumaas tayo ng 3.5 So, ayan. So, bakit? Bakit tayo tumaas? Kasi kukortihan na natin yan. So, ang gagawin natin, ito tuwid mo na natin ito. So, ayan na. Guhit natin siya. Mula doon. Ito natin siya. So, ayan. Ayan. Twelve. Sumukat tayo ng 12.5, tatandaan natin doon, 12.5. Ayan. And then, pumasok tayo ng 4 cm dito. 4 cm, ayan o, yung pinakagitna niya ha. Ayan. 4 cm. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, kukortahan natin siya. So, yun, no? yun. At yung ating sinukat doon na pa, twelve uh, 12.5 12.5 doon natin siya i-corting pag no. Ayan. No. So, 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 ang gagawin natin dito, sa paggawa ng hood, ito, na-corting na, na natin yon ito, sumuka so, tayo mula doon ng 8.5 kasi yung ating likod ay 8.5 yung nickel niya so 8.5 ayan ayan and then pababa doon ayan so ayan na yung kanyang korte at ito naman ay gaganya na natin oh korte. So, magiging ganyan ang korte niya. Ito na yung likod ng hood. And din ito, hatiin natin. 7, so 3 and a half ang kalahati. So, ano tayo ng 5.5 cm. So, kukortihan natin siyang pag nun. So, ayan. So, ganyan siya. So, ganyan ang forma ng hood. So, tandaan ito. Ayan, 14 and a half. Ito, 14 and a half inches. Ito naman, ito standard ha. Ito ay 10 and 3 fourth. 10 and 3 fourth. 10 and 3 fourth. Ito. Ayan. Ito naman ay bumaba ka ng 4 cm. Para makuha mo yung bilog doon. And then ito 8.5 cm. Diretso lang yan. Pumasok ka doon sa, sa pumasok ka doon sa ito ay 27. So, pumasok ka ng 2 cm doon at doon ang halyok. Pumasok ng 2 cm and then tumaas ng 3.5 pataas. Pataas ng 3.5 cm. Doon ka magsisimula ng guhit na tuwid. 8.5 bago ibaba mong ganyan. Yan yung hood. So, hindi ko na siya gaanong... Gugupitin para makita niyo ha. So, ito ang hood. Ito yung hood niya, Ayan. So, ayan. Fourteen and a half. Ten and three-fourth or 11 ang luang nung hood. Ang haba naman ng hood ay fourteen and a half inches. So, ang sunod natin gagawin ay kukulin natin ng armhole. Sukatin natin ang armhole, ha? Para gagawa na tayo ng manggas. So, yung armhole niya ay 10 and 1 fourth or 10 and 3 eighth. 10 and 3 8 Sukatin din natin yung front. 20 and a half. So, ang tanyang armor ay 20 and a half. So, ang paggawa ng mangas nito ay iba. Hindi katulad ng paggawa ng mangas ng fitted na blouse. So, ayan. Hatiin natin yan. Dalawa. Hatiin natin sa gitna ang ipold natin. Para makuha natin ang centro. ayan. sentro nya so guhitan natin so yan at guhitan din natin ang taas So, pag ito'y nasundan ninyo, makakagawa na kayo ng uh, simple na jacket na may hood. So, ayan. So, kapag tayo gagawa ng manggas na ganito, ang kanyang, dahil ang kanyang armhole ay mataas ang ano, ang gagawin natin dito, ang kanyang bicep ang ating pala pahahabain. Hindi yung head. So, kalimitan, kapag ganyan, ang kanyang, ang kanyang head ay 9 or 10 cm. So, yan, 10 cm. Uh, tuturuan ko kayo kung paano paggawa ha, ng manggas nito. Yan, 10 cm. So, ang ating armhole ay 20 and a half. So, 10 and 1 fourth ang kalahati. So, ganyan, no. Ayan. So, kulang pa rin yung ating Ayan, ang ating paggawa. So, 10 and 1 fourth. Ayan. Basta yung ating kuan ay 10, 10 cm. So, mula doon, gagawin tayo 20 and 1 fourth sa ang kalahat ng 20 and 1 half. So, ayan ihahalang natin paparoon sa may sentro. Ayan o, sa sentro. So, yun ang ating magiging bicep. Ang bicep natin ay 9 and 1 fourth. Diba? 9 and 1 fourth. So, ganoon din ang gawin natin dito sa sa kabila, sa back, sa front. Back yun ha. So, ito naman yung front. Ang pahabain natin ay ang bicep, hindi yung Ahead ng ating manggas So, ayan. So, anong distansya noon? Ayan. Nine, nine and one-fourth. So, nine and one-fourth din dito. So, ayan. And then, guhit hanggang doon sa my center. Doon. Guhit kang paganyan. Guhit ka din ng pagano, no? Yan ang paggawa ng manggas ng jacket na simple na malaki ang armhole niya. Mahaba, mahaba yung bust line niya. So ayan, nakita nyo? Ganyan ang paggawa ng manggas ng jacket. Sige ito, pagtatluhin mo yan. So ayan, pagtatluhin. So ayan, 3 fourth. So yun. So, ayan. Dito, susukat tayo ng 1.2 pataas. 1.2 cm. So, ayan. And then, yung pangalawa ay 0.5 0.5 pababa itong pangalawa itong pagtatloy natin yan yung isa yung una ay 1.2 cm. Ito naman 0.5 cm. So, atin na siyang yan para makita natin. So, ayan na. So, ayan. Ngayon, ayun, kunti doon. Oh. Kunti lang, 0.5. So, ayan. Yan yung kanyang manggas konti lang ang halyok. So, ayan. Ayan na siya. Yung back. Ito yung back. So, sa front naman, ganun din. Pag tatlo, hindi natin yan, ha? Divide din natin sa tatlo. So, ganyan. 1.2 rin dito. 1.2. Doon naman, 0.8. Dito naman, 0.8. Ito yung harap. So, ayan. Atin din siyang kurtihan para makita din ninyo kung paano. So, ayan. And then, Kumalyo kunti doon. And then, ganyan na. So, ayan yung manggas niya. Pag jacket, ganyan ang manggas. Para hindi masikip. Yung bicep, kapag uh, tumaas ang kamay mo, hindi masikip. So, dito na tayo ngayon sa kanyang bottom. Ang bottom nito, ang pinaka-kuha nito ay garter. Garterize. So, ayan na. Sukatin na natin. Ang sukat ng ating manggas ay ang standard ay 21 and a half. So, ayan. 21 and a half. So, ang sukat ng bat ay 7 and 1 fourth. Ayan, 7 and 1 fourth. Ang back. Ang pinaka-bottom niya. Lalaki natin kasi yan ay may igagartress natin. So, ayan. Ito na yung back. Dito naman sa front. Sa front. Subuhitan so, din natin ulit. mas maliit ng konti ng 1 cm. O, ayan, no? Doon, 7 and 1 fourth. Dito naman ay 6 and 3 fourth. So, ayan. Guwitan na natin. So, ayan. Ayan na siya. Ito na yung manggas natin, no? Ang laki, no? pagsakit itong bicep ang pahabaan mo yung head niya ang paiklian mo mostly ay 4 inches lang hindi katulad nung sa ano pitted ay 5, 6, 7 so ito ang pahabaan mo ito at yung hatin mo yung yung uh, armhole at ibabalagbag mo lang ito bawa 10 at 20 and half, so 10 and one fourth ng kalahati. Ganyan ang pagkuha. Ayan o. Ganyan lang siya. Katapos, hati mo sa tatlo. And 1.2. Ito man ay 0.8 cm. Ito naman ay 0.5 cm. Ito, 0.5 cm. Ito naman ay 1.2. Uh, 1. 2 cm. So ito naman ay 4 inches. So ayan. 4 inches. Ito naman kahabaan niya ng manggas ay 21 1/2 inches. So ayan. Tapos na tayo sa manggas. So gupitin na natin para makita niyo. So, ayan na. Ayan yung manggas na. Yari na siya. Hmm? Tingnan niyo ang manggas. Ayan. So, may gagawin pa tayo dito sa... front and back. Dahil ito ay may putol, so ito magbabawas ka dito at ilalagay mo doon sa likod. Parang polo style siya. So ito, gugupitin natin. Babawas tayo dito ng... Okay, hindi na tayo babawas dyan. I ano ko na lang sa inyo kung ilan. Ayan. 1 inch or 3 cm. So, yan. Babawas natin yan. So, ayan ang kanyang... ito yung ibabawas natin at ilalagay natin doon sa likod. So ayan. Nanya na ay yung kalalabasan na niya. So ayan. So pag nagpattern kayo ng hood, anang ah, ng, ng yoke dito. Ayan. Ayan yung yoke niya. Oh. Ito na, kasama mo na ito sa paggawa ng yolk ito. Gupit ka dito, dalawang piraso, hanggang dito, para ang forma niya ay parang ano, polo. So, ayan. Ito, ididikit natin dito. So, aking, eh, cook, aking gagawin ha, para makita ninyo kung paano. So, ayan. Ayan natin na. So, yun na siya. Ito na yung naging harap. So, ito yung likod. Yung ating in-advance doon sa likod, Kumuha pa rin tayo ng 1 inch dito sa harap. So, ayan. So, ayan ang magiging hood natin. Ah, hood. Ang magiging yoke natin. So, ayan. Pagpapiting ko na. bo yung yoke nya. Ito naman ito buo rin siya, pero ito ay may pleats. May pleats sa likod. So, ayan yung kanyang magiging sukat ng hood niya. Ayan. Upitin mo yan dyan. Dalawang piraso. Ayan na. And then, ito namang. Ito naman. Papasok natin dito. So, ito yan na. Ito so, ayan. Nandito yung kanyang. Ipipits mo siya sa likod. Dalawang pleats style polo siya pero simpleng jacket lang siya so ayan ipitin natin para makita ninyo so ayan na ngayon nailipat na natin sa likod so ayan yan na ngayon nandito na siya sa likod isa yung tela mula doon hanggang dito pumasok siya sa loob Ayan na. So, hayan yung ito na yun, yari na. Ito na yung back. Yan ang back. Ito ang front. Yan ang front. Ito ang hood. Yan ang hood niya. At ito ang manggas. So, yan ang manggas. So, ayan. Natapos na tayo sa paggawa ng simple jacket na pag narayari mo na ay eh, siyang, para siyang polo kasi may yoke siya sa likod hanggang sa harap. So hanggang dito na lang. Hopefully may natutunan kayo. Please like, like and share. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe lang and then ring the bell so manontify kayo. maray pa akong isi-share sa inyong uh, pagtuturo na makakagawa kayo ng inyong sariling uh, jacket o blouse later on at marunong na kayo, pwede na kayo tumanggap ng customer magkakapera na kayo kikita na kayo, manood lang kayo dito sa akin manood lang kayo na manood sa aking tutorial para ako makatulong naman sa inyo at uh, hanggang dito na lang thanks for watching God bless us all, bye